Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Mang Inasal entire menu. Yun. Kumpletong-kumpleto po ito mga ka-studio. So meron tayo dito ng... Meron sa akin, merong pork barbecue at saka yung palabok nila, tapos halo-halo, at saka crema de leche. Oh. So meron kaming rice. Dito naman sa akin, mayroon 4 na pitso na chicken inasal. Yun. Dito naman po ay pork sisig at saka yung bangus sisig. Today's episode mga ka-studio, kasama ko yung mga kapatid ko. So sa kabila po, si Akdam, siya po yung cameraman namin. So kung mayroon kaming shoot ng mga outdoor, ganyan po, siya po yung laging nagkakamera. So siya po yung nasa likod ng kamera sa mga nagtatanong ko. Sa kabila naman po, meron po si Istambay. Yun. Baka naman dyan. Oh, mayroon po siyang YouTube channel mga studio. As of now po, ilan na yung subscriber mo 12.6 na po. 12.6k. Oh, 12,600 subscribers po. So, sana naman po, sa mayroong time po dyan, puntahan po natin, suportahan po natin yung kapatid ko. So, Istambay. Istambay po, ilalagay namin dito sa description po. So, yung mga vlogs pala niya ay mga food vlogs din, mukbang, minsan nangunguha sila ng mga pagkain, no? So, ganyan po. Saka nagti-TikTok din yan. So, ayan mga studio, sa mga may time po, puntahan po natin para po suportuan po natin mga studio. Maraming salamat po sa lahat ng nakasuporta po sa Visayas Studio Family po. So, ayan, hindi natin patagalin to. Mayroon kang sasabihin mo rin. Wala na. Gutom na. Oh. So, ito na mga studio. Haba na to. Pray muna tayo. God, thank you so much for this wonderful day. Thank you so much sa food, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. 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 Tara po. Kuha mo na. Pitso na. Para-plans yung Para-plans na niya. Anay, kuha na rin. Hello. Ay, mga chicken oil. Chicken oil. Ito na yung... Ano, no? Okay. Makanay mo rin. Ayan, akda mo sa. Ano mo sa? Chicken oil. Para mura po itong ikaw sa mga inasal. Dami po ng rice na nilagay namin. No? Parang unlay din. Tulad sa mga inasal ba? Unlay rice. So, tara, kuha mo na rin. Bitso. Sige. Yun. Laki pa. Lagko pa rin nila. So tara, first bite. Kain na. Sarap talaga, no? Malambot. Lahat ng menu na-order natin, no? Available sa kanila lahat. Wala nilang lumpia mga studio, no? Wala. Wala na, no? Fish out na yan. Face out na lumpia. Sarap nito. Birada mo ngayon. Basta kakain kami ng mga inasal po. Mga 6 rice pong kaya ko. Gabi, no? Kain pa tayo. Kain ba tayo mga kasudyo? Meron kaming masawsawan nito. Isa kami ba? Isa. Para hindi mahirapan po. Kasi 3 kami ba, mahirap ilagay sa kamera. Kayong pagkain po, lumiliit pag malayo yung kamera. Pero sobrang dami po nito. Try namin kung maubos namin lahat. Try natin tong bangus sisig. Yan. Sarap na. Kanya kadam, layo kayo. Dala na ba ito? Na? Sakto na.
Okay din, bangus sisig. Sisig na bangus. Boneless, no? Boneless. Sa lahat ng nakisabay sa amin ngayon po, kain po tayo. Atong tilokon. Medyo matagal na kami hindi nakain sa may nasal, no? Ilang months na din, mga 6-7 months. Ganyan. Ako parang 1 year na. Matagal na, no? Dahil sa pandemic din mga studio ba? Wala masyadong lakad, nasa bahay lang ba? Nice pa? Sisig. Sisig, naghana na ba na? Uy, sisig spoon din. Nga. Ano ko yun? Parang masagos ka noon ba, no? Dami, mini. Ganas kaon ba? Banding naming magkakapatid dito mga studio. Sarap magbanding. Tapos mayroong madaming pagkain mo, no? Parang gumagala sa mo tapos kakain sa anli. Oh, diyo. Sanggol na sa kanon eh. Mas gusto ko itong pork sisig kaysa sa bangus. Anghang pala. Kayang sili. Tanghalian pa namin to ng studio. Pinagandaan talaga namin to. Wala kaming pamahaw, snack na. Ito, pork barbecue. Hindi ko yun. Ubus na pitso ko. Very good. Dam. Ate tayo. Diray ko. Anong din eh? Ubus ng rice. Kasi kanon eh. Yeah, wala. Grabe. Di ma, tukanay ko. Hindi ganaan. Nakakaya. Nala. Maraming salamat pala sa lahat ng nanood sa episode na Lechon de Leche po sa Facebook namin. Grabe po, viral yun. 9 million. 9 million views na. Kaming tatlo po yung kumain nun. Muntik namin maubos, no? Yung tira yung paala. Kita. Maraming salamat po. Sobrang sarap din po talaga ng lechon na yun. Sa among suki, si Joel Wahing, no? 9,100,000
views po sa Grabe. Facebook. Masarap talaga ang lechon pag mainit. Sobrang taga na namin hindi nakain ng lechon. Mm. Bihira lang po kami makain kaya inudo na kapag kakain ba, no? Pero hindi naman sobrang sobra ba. Ang tama lang na magusto ba. Palabok, birahe. Nasama siya yung tinudoon eh. Sisig doon. Busin na. Sagot kanon pala. Na, kuwan na. Parang hindi nakunan ba? Grabe. Yung rice na yung naubos. Lakas natin mag-rice. Nakapokus ba? Okay lang. Kasi yung gamit namin sa camera dito, mga studio autofocus ba? Sobrang malayo kasi kami. Mahirap sit up na pag malayo. Mahirap i-sit up kapag malayo. Tapos, tatlo pa tayo. Need mo ng wide camera ba? Wide lens. Ang dami pa dun, no? Ito na rice natin. Palabok. Hati tayo? Yeah. Hati tayo dito rin? Ikaw daw? Sa inyo na lang. Ayaw mo? Ano? Ikaw daw? Hindi, kanay. Ano ano ka? Barbecue? Balik ka, tinunda na. Tilok. Itom-itom ba eh. Pait. Yung itom mo? Pagod ba? Pagod yung skin ba? Pait siya mga kasud nyo. Maraming salamat pala sa followers namin sa Facebook din po. Nasa 415,000 followers po kami sa Facebook. Sa YouTube. Sa YouTube nasa 270,000 tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Parating na din yung ano, Father's Day, no? Congrats pala sa nanalo sa Mother's Day po. Congratulations po. Ikaw yung napadala, no? Napadala na yung lahat. Before nag-Mother's Day, napadala niya yung iba. Ikaw din yung sender. Ako yung sender. Ah.
Yung serving spoon do is itong birahan ng kuan. Palabok. Sisig. Ano? Kuan do yung serving spoon? Dahil ano? Ito na, patapin ng sili. Ham, red sili. Kaon. Ano? Kuha no? Kuko? Gagawin. Nawa na. Ay. Grabe. Ano na yun mo? Hindi na pala yan, no? Kunti na ito na ako. Yung kuha nila ba, no? Itong barbecue na, no? Medyo matigas pa, no? Luto-luto na. Kulang sa Palambot. palambot. Oh. Una na ubos yung rice. Tigas lagi ya. Gahat. Baka hindi natin maubos kung sobrang dami ng rice, no? Pero kung yung kuhan lang, yung chicken lang, tapos isang rice, Ubos na? isang chicken, tapos madaming rice, ubos. Pero ito, sobrang dami ng ulam natin, no? Excuse me po. Kunti lang. Ito, palabok. Kunti. Daplin ko na kayo, anay, sasaw. Barbecue. Ayan. Tapos na nilaan ba kaya? Humok. Isig ka ba lang? Sige. Ikaw rin. Ayaw mo na? Try ka mo.
Bukusin namin din yung sisig. Kunti na. Yun lang. Sige po. Ano yung sino yun? Halang. May halo-halo pa tayo. Dessert ba? Halang yun ba? Kada nagsili nung kaon eh. Bigyan ko ba? Ano na? Bilin? Hindi ako lang ikaw ng sili ba? Ano po hindi ko barbecue dito? Gamay lang kayo? Hindi? Tagsa tani? Kapilit ani palabong kamutun sa. Dapat kuano ni siya? Taraon? Saran eh. Ito yung patungan ng halo-halo. Mhm. May mga halo-halo yung mga original. Mo. Kanila kuwan. Krema de leche. Mhm. Ako ni. Rehara sa. Palihar. Lahi niya kuha. Ah. Ang mga kastudyo. Ubus na lahat. Halo-halo lang. Dami no. Nahirapan tayong ubusin na. Grabe. Na kayo? Yung straw diri sa halo-halo. Di na straw. Excuse. Pwede na yung mga straw. May scotch pa pala. Tanggalin muna natin. Kahit ano? Straw ko na. Pwede ba? Yun.
Meron ba ako dito? Doon na eh. Halo ta. Matigas talaga yung kuhan mo, manok. Baboy. Aboy. Ang baboy. Pork ba? Yung naubusin ng laman. Gahi pa siya. Lonta. Excuse me po. Yami, pares ko bugnaw siya. Grabe dami na ubos. Excuse. After ito mga studio, shout out na po kami. Kukuman ko lang to ha. Tapos sila magluhalo lang ako, shout out na. Lah, muran mo tubig itong luhalo. Nalanay na. Kanina pa kasi ito mga studio. Bistro ni mo. Double purpose pala to. Hindi kayo mahigop mo yan. Hindi kayo mahigop. Grabe, marang tubig na talaga ba? Luhalo. Malayo yung biyahe dito sa papunta sa bahay ba, no? Tapos matagal pa na mukbang. Walang ano. Shout out Birwan from Bangkok. Ma'am Caridad Angeles from LA. Clyde Idel Andujar. Sheila Aribalo from Taiwan. Punzal Rafael. Maring Bisaya Yabot from Bulacan at Tingko Winky Yabot. Shout out MJ Gion. Mian Doktora. Cyber Agabon from San Carlos City, Negros Occidental. Chubby Chicks TV. Me and Day Balcos Family. Mika Sumagyo. Pasya Albaran Hukom at Espinia Family from Dasmariñas, Cavite at Doha, Qatar. Shout out din Timbuk, Anali at Basti. Dennis Christopher Bunao from Mandaluyong City at Jerry Pancho. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Sobrang dami po na whole menu, entire menu ng Mang Inasal. So naubos po namin mga studio. Pwede na hindi mag-dinner. Excuse me po. So ayun. Bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.